Walang sayang sa ginawa mo. Today's advice, huwag kang mag-alala. Nakikita ni God lahat ng effort at sacrifices mo. Alam ko minsan parang walang pagbabago, walang nakaka-appreciate, walang nakakapansin. Pero tandaan mo, si Lord, hindi yan nakakalimot. Darating din yung tamang panahon na mararamdaman mo na worth it lahat ng paghihintay at pagsisikap mo sa buhay. Kaya kapit ka lang, magpatuloy ka lang, huwag mong bitawan yung faith mo kasi may magandang plano siya sa'yo.